kayo. Saan ba ako nakatingin? Dapat doon ako, di ba? Hindi ako sanay tumingin sa ano. So, ayan yung kapatid ko guys. At the moment, nandito ako sa kanyang ano. Hindi, practice lang. Hindi ko pa alam kung i-upload ko to. Ayan yung pamangking ko at ito yung aking anak. My only one. Yes guys, nandito ako ngayon sa Pilipinas. So ngayon, meron... Oo, kasi meron bagong bukas na ano daw, na restaurant. Ang pangalan ay... Anong pangalan? Samgyupsal. Samgyupsal. So, ita-try namin kung ano. So, bali, eat all you can. It is like 229. 229 ang isa. So, ita-try namin. Masarap ba? Ganon. Ganyan, kesa yung masyadong pa-formal. Hindi naman ako formal. So, ayun na nga guys. So, nandito ko ngayon sa Santiago Isabela. Ayan. Ang traffic guys kasi Sunday ngayon. So, alam nyo na pag Sunday, maraming mga nagsisimba. So, ayan. Ano ko ba? Ayan. Paikutin natin. Ayan, para makita nyo. Wala mali. Ay, ayaw na nga. Ayan. So, yun na nga guys. So, pupunta kami ngayon dun sa Robinson. Kung nasaan yung kung saan. Kung nasaan. Find the samgyupsal. So we ala, api mabulbulula. Namin naka-brace ka tayo pa nagbili. Gawin, api nga ta. Malay ko Baka sa'yo. may tingak ka. Hindi, naawa siya sa best niya. Kasi, Ayos na? so ayun, papunta lang kami ngayon guys. So, ayan, mamaya papakita ko sa inyo kung paano. Saka natatanggal siya pagkakagat. Ayan. Ang init-init dito guys, nakakaloka. As in, sobra. Buti nga ngayon, hindi masyado. Buti nga hindi siya. Kasi kahapon mula ng ano, malakas. So ayan, update ko kayo mamaya guys. So guys, nandito na kami ngayon. So itong sitwasyon. Ayan. So waiting kami guys. Number 14 pa kami. Parang walang walang ano, development. Hindi ba rin nag-move yung case. So hindi ko alam kung kakayanin namin ang gutom namin or maghahanap na lang kami ng ibang kakainan. Kasi wala. Second day pa lang kasi dito, kaya siguro gano'n. Alam mo na lang Pilipinas. Nakita niyo ba yung pimple ng anak ko? Ayan, so yan. So update ko ulit kayo mamaya. Naku, finally guys, nakapasok na rin kami. So ayan, nandito na kami. Ayan yung mga kasama ko. Nanay. Pag-nanay. So lalapang na kami. Ayan.